Hello kapamilya! Ako po si Shanta, ang Erich Gonzalez and Curtis at Lea Salonga ng Leyte. Pero joke lang! Nandito ako ngayon sa Tacloban Airport at pupunta ko ng Manila! Time check, it's 4:30 a.m. Ayan, nandito na ako sa Tacloban Airport. Ayan yung aeroplano. Grabe, ang daming tao. Akala ko malilate na ako. Sinurprise ako ni Dwayne. Ako na naman ang surprise sa kanya. Akala niya hindi ako makakapunta sa interview, pero surprise ako siya. Ayan, boarding na kami. Akala ko malilate ako. Buti na lang hindi. Ayan, nandito na ako sa loob ng aeroplano. Sabi ni Dwayne, ang Tagalog ng aeroplano ay Salipaw-paw. Excited ako makita siya! I'm here in Manila na! Ang daming ukay! Gusto kong mag-ukay! So, hindi alam ni Dwayne na nandito ako for the interview. Akala niya wala ako. Akala niya siya lang yung interviewin. So, surprise to. What's up, everybody? We're in a van on the way to the Take for ASAP. So, jamming muna tayo. You turn your heads when you walk to the door. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. Yeah, man. Nasa ulap ba ang iyong mga mata? Mukhang malayo ang iyong. Ayun, so nandito ka na kami sa resort na to. Magsushooting na kami para sa ASAP. Ito si Kuya Rody. So, nagtatago ako kasi nandyan na si Dwayne. Hindi ko alam kung anong gagawin nila, kung anong isushoot nila. Kasi wala dito si Shanta eh. Ayan, nandito ka lang. Nandito lang? Okay, okay. Sige. Tapos yung next take natin, yung camera na namin na hawak. Okay, sige, sige. Okay. So basta remember yung copy point. Yun yung shot natin. Dito. Makita lahat dito. Ikot ka nga. Sige. Yan, game. Tapos I ikot that way. Yeah. Okay. Game. Hello kapamilya! Ako di ay si Dwayne Woolley, gikan sa Australia, pero akong kasing-kasing Pilipino gyud. Nung bata pa ako, mahilig talaga ako humarap sa camera. Ngayon, lumaki na ako, I have my own YouTube channel for all my adventures. At ang pinaka-exciting dito ay aking proposal sa girlfriend ko na si Shanta. Woolley, gikan sa Australia, pero akong kasing-kasing Filipino gyud. I have my own YouTube channel for all my adventures. At ang pinaka-exciting dito ay aking proposal sa aking girlfriend na si Shanta. Ayan, magbibihis na ako. Pangalan niyo? Reynald po, Reynald. I am Vince. Gabriel Zapanta. Reynald. Vince Jimenez po. Follow them sa Facebook. Kwento ka lang, don't be shy pag nagkukwento ka. Just tell what you feel. Pero dapat medyo fun din kasi yun naman yung personality mo na. Hindi, ito na, naka-ano na lang. Alright, let's do this. Typing is so much fun. Woo, all this food I get to eat. Okay lang kasi ano to eh, reality. Ayun, nakikita ko na si Dwayne. Buti na lang, dala ko yung favorite na Shanta, pagkakata mahilig niya. talaga siya sa sweets. Ano yung mga chocolate. At syempre, dapat nandito rin ang paborito mo!
Nakaka-lurky kayo. Uy, Nandito ka, paano? Kailan? Nandito na si Shanta. nandito ako, na-surprise siya. Oh, di ba? Adto May kita ha, wala. GMA. Yan na, adto na kita ha, ABS. Artista na si Shanta, meron gustong magpa-picture sa kanya. Feeling. Ayun, ikakasala ko. This is my groomsman, my best man, si Bayaw. Congratulations, my friend Astig. Dwayne Salamat, here. Gabe. Naman doon. Na mahal ko siya. Nag-propose ako sa kanya. Doon ko pinakita sa'yo na ibigay ko sa'yo ang buong buhay ko. Artista na si Shanta. Kita aoho. Sa Facebook, kumakanta siya ng Bisayan. Tapos, minessage ko siya. Hindi ko akalain na inad niya ako. Hindi naman kailangan na super specific, di ba? Chatting Dwayne, bakit you decided to meet up? Okay. So, you decided to meet up because para malaman kung totoo yung feelings for each other. Kung totoo siyang tao, Kung kung totoo hindi siyang ako tao. na-catfish. Yeah. Na-inlove ako kay Shanta kasi mabait, matinulungan, maalaga. Wala akong plan na magka-boyfriend ng foreigner kasi 'di ba, marami yung pagkakaiba. Tapos yung stereotype pa na pera lang yung habol. Tapos ano din, Kaso wala galing- akong pera. Oo nga eh. Tapos na tayo, Shanta. Salamat, Kuya Adi. Salamat, Odi. Sa hotel. Salamat. Sa hotel na kayo. Shanta, saan na tayo? Sa ABS-CBN. Asap. Here we go, Shanta. You ready? I know. Sa bandang mo t-shirt. Pag ang cheering squad, Bibi. Cheering squad ka na. Dahil nakita din ang ating Kiki! Daniel! Wow, Shanta, tayo na! Shanta, kilala ka ni Daniel Padilla. Anong sabi niya? Tapos sabi niya, waray-waray ka. Waray din yung mama. I think he said, waray ako or waray yung mama ko.